mga kadabes. Ito, kumuha kami ng ano, dito sa, ano namin, sa waterfalls na pinapaliguan namin. Kumuha kami ng mga suso. Ito, kinakain to. Napakalinis na suso nito galing sa waterfalls. Ayan. Igagataan namin ito mamaya. Ihahaluan ng ano, talbos ng kamote o kaya ihalo sa malunggay. Kahit anong talbos. Basta ano, marami. Kahit anong talbos, basta galing sa pitan. Oo. May talbos ito. Marami na kami ano. Meron na kami mamayang ulam. Uulamin namin yan. Mga sisi. Ang tawag yung mga dito, kohol daw yan. Kohol, ano. Pilipit. Susong pilipit. Ayun. Dami. Mamaya, lalantakan namin. Sasay kami ng isang gata. Isang ganta.